ginataang papaya. This video is mag-prepare po tayo ng aming uulamin sa pananghalian. So ano nga ba yun, guys? So yung ipakita ko sa inyo kung ano yung ulam namin, no, is fresh from the farm po talaga. Nandito lang po sa gilid, yan. Kahit walang ulam, pero pag meron kami nito, yan, swak na swak po yung ulam namin at saka napaka masarap. Yes, ano ba yun, guys? So ipakita ko sa inyo, no. So yan, dito lang, guys, no. Dito lang kami magkukuha ng ulam. Ano nga ba yung ulam namin? Kundi itong papaya. Ayan. So pag meron kayong papaya, walang problema sa ulam. Gagawin po namin ito ng ginataang papaya. So, kuha tayo ng isa. Yan, isa. Dalawa. Siguro, sakto na siguro yung tatlo. Tatlo. Yan, so tatlo po yung ating nakuha. Yan. So, let's go. So, yung isa, guys, is nandun po. Yan, fresh from the farm po talaga. Ito po yung ulam namin. So, nag-prepare ako dito ng niyog. Kasi gagawin namin to ng ginataang papaya. So, ito yung niyog, oh. So, ilagay muna natin dito kasi babalatan pa natin to. So, tatlo po ito, guys. Kunin ko muna yung isa, no. Diyan lang muna yan. So, ayan, tatlo na. So, ngayon, unahin natin is balatan muna natin yung ating papaya. Hugasan muna natin, tapos balatan. Papaya. Babalatan po natin. Hugasan muna natin. Tapos, balatan. Yan. Ang sarap ng ulam namin ngayon, guys. Very delicious. Yan. So, dito ko na lang ilagay yung balat. A few moments later. I-slice na natin po. Ganito lang. Hindi masyado malahap. Yan, no, hinog talaga siya. Hinog. Pwedeng makain. Pwedeng makain. So, okay lang yan kasi hindi naman masyado hinog. Bangaan lang. A few moments later. Okay na po yung ating papaya. Yan, o. Yan. So, next is yung ating niyog. Tara. Punta tayo doon kasi magbalat pa tayo ng niyog tapos magkagut. Alam niyo yung magkagut? Sinasabi ko, yun po yung maggawa ng gigata. Ayan. So, let's go. Gawa. We need ito lang yung gamit ko. Atsa! Yan.
Namatay saan di tayo no? Gamit ko niya, basana na. Ah. Gamit ko niya ako, pinitunggalan ng ako. Inom natin yung laman nito guys. Yung tubig niya. Inumin natin. Masarap kaya. Uy. Wala nang laman. Yung gamit ko guys ito. A few moments later. Ayan guys, ito na po ang ating finished product. Yan, so gagatain pa to, kukunin pa yung gata niya. Ayan guys, ilunod na po natin yung ating kapayas. Yan. Ah? May uli-uli. Sige, may apong dito sa mga kuan. Iro nga itong. Ayan. Sutak pa natin. Kumukulo na po, no? Ayan, so, lata na po yung ating kapapaya. So, kunin natin yung tubig. Ayan. So, yan, ilagay na namin yung gata. Ayan. So, yung lamas namin o yung ingredients is yung sibuyas dahunan at saka meron din kaming sibuyas. Ayan. Takpan na natin. Kasi pakuluan pa yan.
Gano'n din eh. So yan, ilagay na natin. Okay. A few moments later. Kumukulo na po. So titimplahan na po ni Nanay Gloria yung aming ginataang kapayas. So yung panimpla niya is yung asin lang po. Yan. So yan oh. Wow. Ginataang papaya.